Good day, everyone. Welcome to my video presentation in Science, Technology, and Society. I am Ievee Rayala, your discussant for today. And today, we will talk about biodiversity and healthy society. But before we start, let us have first a short activity. Actually, hindi talaga gantong activity ang hinanda ko for you. Naghanda talaga ako ng fun activity for you to play while I am discussing sana if face-to-face discussion tayo. And then naghanda din ako ng simple prizes for you. But then, due to extreme heat, we need to stay at home for safety of everyone. So, nag-isip na lang ako ng alternative activity para maging interactive pa din ang ating discussion. At tinatawag natin itong 4 picks, 1 word wherein iisipin nyo kung ano ba yung isang salitang yon na tinutukoy ng apat na pictures na ipinapakita dito. So, game. Picture number 1. What do you think? Ano ba yung mga nakikita nyo sa pictures? Meron tayong animals, plants, and fungi. What do you think? May naisip na ba? Okay, this is biodiversity. Nakuha ba? Okay, that's right. Picture number 2. What do you think is that? We have here savanna, desert, aquatic, and forest. What do you think is that? Ano ba yung tinutukoy niya? Or ano ba yung tinutukoy ng mga pictures na ito? May clue na ba? May naisip na ba? Okay, correct. This is ecosystem. Very good. And last, what do you think is that? What do you see in the pictures? May naisip na ba? Maybe you're right. This is sustainability. Who got the perfect tree? Meron ba? May nakakuha ba? Very good. This tree is related to our topic for today. But before that, let me introduce to you the objectives of today's discussion. Number 1, understand the fundamental concepts of biodiversity and its importance in sustaining healthy ecosystems and societies. Number 2, analyze the factors contributing to biodiversity loss and the associated threats to human well-being. Third, evaluate the interconnectedness of biodiversity, food security, and public health. And lastly, develop awareness of the role of individuals, communities, and policymakers in conserving biodiversity and promoting a healthy society. Biodiversity and ecosystem. Biodiversity and ecosystem are two terms in ecology. It describes living and non-living things here on Earth. What is biodiversity? In this video, you'll see the different kinds of life. We have here different kinds of animals, plants, fungi, and so on. Also, we have here humans, or us. And all of these, it describes the biodiversity, or all of these are biodiversity. So, ano nga ba yung biodiversity? Alamin natin. Biodiversity. Biodiversity is from the word bio, means life, and diversity means variety. So basically, biodiversity is a term used to describe the enormous variety of life here on Earth. It refers to every living things, including plants, animals, bacteria, and us, humans. Tinutukoy nito ang lahat ng may buhay dito sa mundo, kasama dito ang mga hayop, mga halaman, bakterya, at tayong mga tao. Kasi tayo ay may buhay. So, we are part or we are biodiversity. Walter Girosen is credited with coining the term biodiversity. In 1985, he introduced the pivotal concept, defining it as the variety of life on Earth and the natural pattern it forms. And there are 3 types of biodiversity.
These are the species diversity, ecological diversity, and genetic diversity. When we say species diversity, it is the number and distribution of different species in a given area or region. Like for example, in the ocean or sa ating karagatan, we have hundreds of different species of fish na naninirahan doon. Hindi lang naman isang species ng isda ang naninirahan sa dagat, di ba? So, we have hundred of fish na naninirahan doon sa ating karagatan. And another example of this in the woodland or sa ating kagubatan, 'di ba? Sa ating kagubatan ay hindi lang naman isang uri ng puno ang makikita natin, right? We have 4 to 5 different species in the woodland or different species of trees na makikita sa ating kagubatan. Hindi lang naman isang species ng trees, 'di ba? So basically, species diversity, tinutukoy nito kung gaano nga ba karaming species ang naninirahan doon sa particular na area na yon or sa lugar na yon. So that's it. So next, we have here ecological diversity. Ecological diversity is the diversity of ecosystem, habitats, and ecological processes that supports life. Like for example, the forest. Ang kagubatan ay tirahan ng hundreds of different species here on Earth. And another example is the ocean. Tirahan ito ng iba't ibang uri ng isda na meron tayo dito sa mundo. So, ang ecological diversity ay tinutukoy nito ang iba't ibang uri ng habitat or tirahan ng mga species that supports their life. Like for example, what I've said earlier is forest, ocean, desert, grassland, woodland, and so many more. Ganun po yon. And also we have here genetic diversity. Genetic diversity, it is the variation of genes within and among the populations of the same species. It means like for example, we have different dog breeds. We have over 170 dog breeds in the world, if I am not mistaken. We have Golden Retriever, Chihuahuas, Husky, and so on. Ang sinasabing variation of genes dito is lahat sila ay aso or sila ay naituturing or itinuturing na aso, but then may pagkakaiba-iba sila. Maybe sa physical characteristics nila or sa traits nila. So, ang genetic diversity is same species sila but then may pagkakaiba-iba sila. Maybe sa kanilang physical characteristics or sa kanilang traits. Ganun po yon. So, what is the relation of biodiversity to science and society? Biodiversity is the source of the essential goods and ecological services that constitute the source of life for all, and it has direct consumptive value of food, agriculture, medicine, and in industry. It provides nourishment, yung mga kinakain natin ay galing sa biodiversity, yung housing, yung mga ginagawa nating bahay, fuel, clothes to wear, yung mga sinusuot nating damit, and then monetary benefit or pinagkakakitaan na din natin through tourism. Science and society are closely related to biodiversity. Science help us understand the importance of biodiversity and how it is being affected by human activities. Yung science ay tinutulungan tayong mas maintindihan pa kung ano nga ba ang kahalagahan ng biodiversity sa atin and kung paano ito naaapektuhan ng ating actions or ng human activities. Society plays a role in conservation of biodiversity by making decisions about land use. Kumbaga, tayo mismo or yung society ang may kakayahang mag-conserve or pangalagaan ang ating biodiversity by making decisions in land use. Kumbaga, kung saan nga ba natin ginagamit ang lupa. It can be agricultural land, recreational land, residential land, or transportation land. Resource management. It empowers organization. It utilizes the available resources while minimizing waste and maintaining control. Kumbaga, sila yung may kakayahang mag-control kung paano nga ba gamitin ang mga available resources sa ating biodiversity. And also, the environmental policies.
it is our success in conservation of biodiversities. Ito na yung mga ipinapatupad ng government na mga batas or government laws na sinusunod natin or dapat natin sundin para mas mapangalagaan pa natin ang ating biodiversity. So, science and society can work together to protect biodiversity and ensure that it is preserved for future generations. Kumbaga, napakahalaga ng science at tayo sa pagprotekta or sa pangangalaga ng biodiversity and to make sure na hindi lang tayo ang nag enjoy sa kung anong meron tayo ngayon, dapat ma-enjoy din na ng mga future generations. Let's proceed to Philippine biodiversity. Philippines is a center of biodiversity. So bakit nga ba nasabing ang Pilipinas ay sentro ng biodiversity? Ang Pilipinas ay tinatawag na sentro ng biodiversity dahil maraming iba't ibang klase ng halaman at hayop ang matatagpuan dito. Try to think na may isang malaking garden na puno ng kakaibang bulaklak. May mga ibon at isda na hindi mo makikita sa ibang lugar o sa ibang bansa na tinatawag itong endemic lamang ito sa bansa which is in the Philippines. Kumbaga dito lang sa Pilipinas ito matatagpuan. These are the reasons why the Philippines is the center of biodiversity. Una, ang Pilipinas ay nasa loob ng isang lugar na tinatawag na Coral Triangle. Wait, ipapakita ko sa inyo sa screen. Ayan. Makikita natin dito na parang isang malaking tatsulok, 'di ba? Napakalaking triangle sa dagat na may napakaraming corals, kaya ito tinawag na Coral Triangle. Ito ay may pinakamaraming uri ng coral sa buong mundo. At ang Pilipinas ang nasa gitna nito. Tignan nyo. Diba? Pangalawa, dahil sa lokasyon or geographical location ng Pilipinas, maraming hayop sa dagat ang dito nagpaparami at naglalagi dito or kumbaga dito sila nakatira. Pangatlo, ang Pilipinas ay mayroon ding magagandang kagubatan at bundok na tahanan ng maraming uri ng hayop at halaman. Dahil dito, maraming scientist ang pumupunta sa Pilipinas para mag-aral ng mga bagong natutuklasang species o klase ng buhay. Kaya, napakahalaga na alagaan natin ang kalikasan sa Pilipinas dahil maraming banta tulad ng polusyon at pagkasira ng mga tirahan ng mga hayop. Kailangan natin itong protektahan para patuloy na maging sentro ng biodiversity ang Pilipinas. The book written by Kiching, Henny, and Regalado in 1999, which is The Vanishing Treasures of the Philippine Rainforest, ay nagsasabi na ang Pilipinas ay parang Galapagos Islands times 10. Ibig sabihin, mas marami pang hayop at halaman na dito lang sa Pilipinas makikita kumpara sa Galapagos Islands. Kung nagtataka kayo kung ano yung Galapagos Islands, ipapakita ko sa inyo. Ito ang Galapagos Islands. Ito ay mahalaga sa mga biologists dahil dito nakakuha ng idea si Charles Darwin tungkol sa natural selection o kung paano nagbabago ang mga hayop at halaman para mabuhay. Sa Pilipinas, maraming hayop at halaman na dito lang matatagpuan o tinatawag na endemic. Halimbawa, may mga ibon, isda at insekto na dito lang sa Pilipinas mo makikita. Mahalaga ito dahil nagpapakita ito ng yaman ng kalikasan ng Pilipinas. Kaya tinawag itong Galapagos times 10 dahil 10 beses na mas maraming natatanging hayop at halaman dito kaysa Galapagos Islands. Mahalaga na alagaan natin ang mga ito para hindi sila mawala at para patuloy na magkaroon ng magandang kalikasan ang Pilipinas. So let's now proceed to ecosystem. What is ecosystem? An ecosystem is formed by the interactions of all living species with each other and with the physical and chemical aspects of their environment linked by the flow of energy. It consists of all the living things in a particular area as well as their non-living surroundings like air, water, and sunlight. It is a community of life forms in concurrence with non-living components interacting with each other. Ito ay parang isang malaking pamilya ng mga buhay na bagay or living things tulad ng mga halaman at hayop.
na nakatira sa isang lugar kasama ang mga bagay na hindi buhay or non-living things tulad ng hangin, tubig at sikat ng araw. Lahat sila ay nagtutulungan at nagkakaroon ng ugnayan sa isa't isa. Try to think na ang ecosystem ay parang isang aquarium kung saan may mga isda, halaman, bato at tubig. Ang mga isda ay kumakain ng pagkain sa tubig, right? Ang mga halaman naman ay gumagamit ng liwanag para lumaki or mabuhay. Ang mga bato ay nagbibigay ng lugar or nagsisilbing shelter ng mga isda at halaman upang magtago or para magtago at magpahinga. Lahat sila ay may kanya-kanyang ginagawa, pero lahat ay mahalaga para mabuhay ang ating ecosystem. Katulad din ito sa totoong mundo kung saan ang mga tao, hayop at halaman ay umaasa sa mga bagay na non-living things para mabuhay. For example, 'di ba? Kailangan natin ng hangin para huminga, tubig para uminom, at sikat ng araw para magbigay ng init at liwanag sa atin. All of these are working together para maging masigla at healthy ang ating ecosystem. Humans rely on ecosystems for basic needs. Mahalaga ang ecosystem dahil ito ang nagbibigay sa atin ng mga pangangailangan tulad ng pagkain, tubig at malinis na hangin, 'di ba? Kaya mahalaga na alagaan natin ang ating ecosystem para patuloy itong magbigay ng buhay at kasiyahan sa atin at sa susunod pa na henerasyon. I will give you a trivia. Did you know na tayong mga tao ay ecosystem din? It is because pinamumugaran ang ating katawan ng iba't ibang microorganism at tayo ay nagsisilbing tirahan ng mga bakterya din, kaya tayo ay ecosystem din sa kanila. Tayo ang kanilang tirahan. So what is the relation of ecosystem to science and society? The ecosystem approach to conserving natural resources is based on the principle of sustainability. Nangangahulugang ginagamit natin ang mga bagay sa ecosystem sa paraang hindi ito mauubos. Resilience ay ang kakayahan ng ecosystem na bumalik sa dati kahit may mga problema. And adaptability. Ito naman ay ang kakayahan ng ecosystem na magbago para makasabay sa pagbabago ng mundo. The study of ecosystems is important because it helps us understand how the natural world works and how we can protect it. Pinag-aaralan natin ito sa science para mas maintindihan natin kung paano gumagana ang kalikasan at kung paano natin ito mapoprotektahan. It also helps us understand how human activities affect the environment and how we can minimize our impact. Sa society naman, mahalaga ang ecosystem dahil dito tayo kumukuha ng mga bagay na kailangan natin tulad ng pagkain at tubig. Kung wala ang ecosystem, napakahirap 'di ba? Wala rin tayong mapagkukuhanan ng mga pangangailangan natin o walang mapagkukuhanan ng mga basic needs natin like foods and water. Kaya ang relasyon ng ecosystem to science and society ay napakahalaga. Dapat natin alagaan ang ating ecosystem para patuloy itong magbigay ng mga pangangailangan natin at para maging safe din ang ating mundo. So next, let's talk about the changes in biodiversity. Alteration in any system could bring varied effects. A change in biodiversity could have unpredictable effects not only in wildlife or marine life but also in human beings. Ang pagbabago sa biodiversity o iba't ibang uri ng buhay sa ating mundo ay parang pagbabago sa isang malaking pamilya. Kapag may nagbago, lahat ay maaapektuhan. Like for example, humans living the forest. Kung may mga tao natitira sa gubat, it would disturb the natural order of life. Maaring magulo nila ang natural na pamumuhay ng mga hayop doon. Trees and plants would be affected in the land clearing operations where the houses would be built. Kapag pinutol ang mga puno at halaman para magtayo ng bahay, mawawala ng tahanan o tirahan ang mga ibon at insekto at iba pang mga hayop na tumitira doon sa mga puno at halaman na yon. The animals, insects, and all types of life forms in the cleared area would either be displaced or most likely be killed. Ang mga hayop, insekto at iba pang mga nabubuhay sa lugar na iyon ay maaaring mawala o mamatay.
The loss of these life forms could affect the entire ecosystem governing the environment. The food chain might be damaged. Kung mawawala ang mga ito, maaapektuhan ang buong ecosystem or ekosistema or food chain kung saan kumakain ng isang hayop ng isa pang hayop o halaman ay maaaring masira. From this, no, we can clearly infer that when our ecosystem is not well taken care of, biodiversity encounters changes that may impact human health on such different levels. Kaya mahalaga na alagaan natin ang ating ecosystem at biodiversity. Kung hindi, maaaring magkaroon ng masamang epekto sa ating kalusugan at sa iba pang buhay sa ating mundo. These are the examples of changes in biodiversity, yung mga ginagawa nating pagbabago sa ating biodiversity. 'Di ba? Grabe. So we already discussed the changes in biodiversity. So now let's move on to the threats to biodiversity. Threats or yung banta sa biodiversity o sa iba't ibang uri ng buhay sa ating mundo. Ito yung mga problema na maaaring makasira sa malaking bahay ng kalikasan. So here are the major threats identified by United Nations Environment Program. Number 1, habitat loss and destruction o pagkawala at pagkasira ng tirahan. Ito ay nangyayari kapag ang mga lugar na tinitirhan ng mga hayop at halaman ay nawala or nasira. Halimbawa, kapag pinutol ang mga puno sa gubat, mawawala ng tahanan ang mga hayop doon na nakatira sa mga puno na yun. Next, alteration in ecosystem composition. It is like pagbabago ng mga kasapi o member sa isang family or pamilya. Kung mawawala ang ilan or kung may mawawala, maaaring magbabago ang takbo ng buhay ng ecosystem. Katulad din yan sa relasyon. Kapag nawala ang taong importante sa buhay natin or yung mga girlfriend or boyfriend ninyo, after breakup, magbabago ang takbo ng inyong mga buhay dahil nawala na ang nakasanayan. Kumbaga, nawala ang napakalaking parte ng buhay natin dahilan upang magbago ang takbo ng mga buhay natin. Ganon din po sa ecosystem, kaya napakahalagang alagaan natin ang bawat isa. Ganon din ang ating ekosistema. So next, we have here overexploitation o labis na paggamit ng likas na yaman. Ito ay nangyayari kapag sobra ang pagkuha natin sa mga bagay mula sa kalikasan, tulad ng sobrang pangingisda o overfishing, pagputol ng mga puno na maaaring magdulot ng pagkaubos ng mga ito, lalo na kung kapag nagputol tayo ng mga puno at hindi natin pinapalitan ng panibago. Kaya 'di ba sabi nila kapag nagputol daw tayo ng punong kahoy, kailangan natin itong palitan ng 3 halaman kapalit nito. Mayroon pa din tayong sustainability and then ma-maintain natin yung balance sa ecosystem para na din maiwasan ang pagkasira ng kagubatan. Next, pollution and contamination. Ang pollution ay pagkalat ng dumi at basura sa ating kapaligiran. Ito ay maaaring makasama sa kalusugan ng mga hayop at halaman at maging sa mga tao. Paano nga ba natin maiiwasan ang pollution and contamination or paano natin ito mapiprevent? It involves a combination of personal actions and broader societal changes. First, we can reduce vehicle emissions. Instead na mag-drive ka ng sarili mong car or sarili mong sasakyan, try using public transportation like jeepney. Mag-jeep ka na lang o kaya kung may bike ka, mag-bike ka na lang or kung malapit lang naman yung pupuntahan mo or consider driving a more fuel efficient vehicle. Second, conserve energy. Sa simpleng pagpatay ng mga ilaw natin or ng mga electronic devices natin like TV, kapag hindi naman natin ginagamit, through that, makakonserve na tayo ng energy. Use energy efficient appliances and light bulbs. So third, minimize waste. Reduce, reuse, and recycle. Compost organic waste and avoid single use of plastic. Try to practice the 3 Rs. Okay. Fourth, sustainable consumption. Choose products with minimal packaging and those made from recycled materials. Fifth, proper disposal of chemicals. Never pour chemicals down the drain. Dispose of hazardous waste at designated facilities. Sixth, water conservation. Fix leaks. Install low flow features and use water saving appliances to conserve the water. 7.
support clean energy, advocate for and use renewable energy sources like solar and wind power. Kasi dito naman sa Philippines is napakainit, 'di ba? So solar is a big help to support clean energy. And lastly, educate others. Share or try to share information about pollution and prevention with your community. And by implementing these practices, you can contribute to a healthier environment and a sustainable future. Remember, every small action counts. And lastly, we have here global climate change o pagbabago ng klima. Ang pagbabago ng klima ay tulad ng pagbiglang init o paglamig ng mundo na nararanasan na natin ngayon. Ito ay nagdudulot ng pagbabago sa panahon, pagtaas ng level ng dagat, at pagkatunaw ng mga yelo. Dahil dito, maaaring magbago ang tirahan ng mga hayop at halaman na maaaring mabawasan ang kanilang bilang or most likely be killed or maraming namamatay lalo na sa panahon ngayon napakainit dito sa Pilipinas. Tulad ngayon, napakainit ng panahon, we need to cope with this situation. Kailangan nating mag-asynchronous classes dahil hindi kaya ang init sa labas. Then, baka kung ano pa yung mangyari sa atin, especially to the teachers and students, if nag-face-to-face classes pa tayo. So, we need to come up with this situation and accept the fact that the intense heat we're experiencing right now is one of the consequences of human activities that harmed our environment. Human driven causes of climate change. Scientists agree that human activities is the primary driver of what we're seeing and experiencing right now worldwide. So, we need to take steps toward sustainable development and climate change mitigation. Actions include using renewable energy, planting more trees, reducing waste, and advocating for environmental protection. This is the end of my presentation, and the other parts will be discussed by Mrs. Emily Ribanal. Thank you everyone for watching. I am happy you were here. I hope what we talk about helps you and I hope you learned something from me. If you want to ask more, just let me know and remember, every question you ask makes us both a bit wiser. Take care, stay well and hydrated. Don't forget to drink your water. Thank you so much everyone.